Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingal doy ti pagmasusyan tayong kapiyastaning Birhen ng Miraculous Medal. Ding mas sponsor ilapin po ding makatuki. Iluminada Pineda and Family, Delia Quezon and Family, Nerissa Trinidad and Family, Ana Antonina Enriquez and Family, Rosalie Cagungun and Family, Sheila Cadena and Family, Lemon Sampang and Family, Janet Borja and Family, Elizabeth Sun and Family, Rosa Mia Villamor and Family, Nilda Venerable, Jessian Clarinda Punzalan and Family, Bert and Paul Mariano and Family. Pasalamat na ding makatuki, Association of the Children of Mary Immaculate, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and Family, Jose Pepe Hison, Anita Hison, Remedios Manalang, Ning Torres, Alan and Jen Hila, Evelyn Liangco, Teresita David, Betty Rivera, Mirna Nakpil, Noime Maglangke, Amare at Serbire Choir, Ana Marie Dizon, Reina Castro, Puring Rivera, Francis Rivera, Joros Tolentino, Angela Canlas, Lina and Fer Castro, Rene and Nelia Lorenzo. Special intention, Alexander Serrano. Ordained Anniversary, Most Reverend Roberto Malyari Didi. Birthday Thanksgiving Daddy, Emmanuel Trinidad, Gina Angeles, Princess Reyes at Milagros Flores. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa Daddy Jose, Maligaya, Natividad, Encarnacion, Sherdan, Gerly, Mamerta, Juliet, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Roberta, Agustin, Maria Luz, Tomas, Natividad, Aurea, Natividad, Maria, Father Alan, Socorro, Rolly, Carmelino, at Giancarlo. Makiabi tampo king dalita pamukulat. Ilagin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya kaan timurin. May payabak kay kayo po. Maya payabak po amo. Ating may kakapatad, abi-abi magmasusi, kaniting banal ang kapulungan ng Diyos, king kapag masusyan, ng pesta, ng Hindu ning milagrosang medalya, makantay king kapampangan na Our Lady of the Miraculous Medal.
kaya katala pangaminan at pagsisyan din kaya katang kasalanan at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang sukat purian at parangalan manggaman kapilan, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalolo, Igang sukat ming pagsadyan, datang king balang oras, Kristo Pakalulu. Kristo Pakalolo, Igang sukat ming pagkapilitan manatili karing puso mit kaladwa, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalolo, Ing Diyos sa may paintuto pakaluluwa na katam, at king pangapatawa daring kasalanan tam, dala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalugmo ka rin kay kangalipan, ing pamagtamasang parati, king masanting nga pamisip at pamikakatawan, king kapamilatan ding panalaining Nuana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, karing kasalukuyan na kalungkutan. Ban miras kami king tulang alanganga. Itiyadan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibot, kinlimbro ng propeta Daniel. Ako'y Daniel, lingas-ngas dako, ring malikmato ak akong ikit, at tune may ligalig ko. Lepitan keng metong kari makatalakad ka rin, at inawad ko kayo, ing malinawano in sabla-sabla. Inya sinabi na kanako ing kabaldugan do. Ngano, deting apat na mga ragul alasip, ilaring apat na mga ragul akayarian, alunto getiking yatu, at ding banaling kakatas-katasan na Diyos, tanggap lang upayang ari, at manatiliti, karin king kapilan paman. Kanita pignasan ko po, imakabalong dakal, tungkol king kapatalasip, ay rakbita sang kalupa ring aliwa, imakatakot alasip, amandunot karing biktimano, karing kayang kukung tansu, at ipanabakal,
at kaibat pandumasaka na lo. At buri ko na mga abalo, indungkol ka rin apulong sagong at tsuking buntok na, at itang linto may itong masagu, ape pasari kimpang aragsaro, ring atlong sagu. At inyang mato ang pong asbok, at nilaluyo, kimpang magmayabang. Mas makatakot yo, kesa ka ring atlong kayabe, no? Kabang nakalawi ko, may kilaban nyo itang sagong ito, karin tao ni Diyos, at simbot na lo. Kanito dinatang yo, itang mabibiyek ing kapilan paman, at pisyag na ing kayatulan, ang makapanig ka rin tao, ning kakatas-katasan ng Diyos. Ing panahon dinatang yo, para ka rin tao ni Diyos, bantanggap upayang ari. Itiyo ing pamipalino, amiyabye ka na ako, ing kapatalasip, ya ing kapatakayarian, aluntog et ikinyato, at makayaliwayo, karing aliwang kayarian. Langutakane ing mabilugayato, at pandamasakane. Ring apulong sagu, ilaring apulong ari, amanibala, kaniting kayarian. Kaibat, ing alawang ari luntoyo, maging makayaliwayo karing minuno kayo, at tatlulang ari, ring isaldak no. Magsalita yung laban, king kakatas-kastasan na Diyos, at alipitan na lo rin banal ng Diyos. Pagkapinitanong alilan ding batas ning relihon do, anpon pamanyambaro, at may pailalam na rin tao ng Diyos, king upayano, hilubding atlo, at kapit ng banwo. Kaibat mitipo nyo, impiyukumaning banwo, ban matul, ilako na upaya, at lubos na yung sintangan. Ing upaya, at degulan din sablang kayarian ketiking yado. Miyabye ka rin banal, ning kakatas-katasan na Diyos. Ing karelang kayo pa yan, mapubos, at din sablang mamantukan ng yato, siwan dalo at pamintuan. Amano ning Gino, Salamat, King Diyos. paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan, Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. ikong sablang anak ng tao, puriyan niya yung Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Israel, puriyan me ang Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikong pari ng Gino, puriyan niya yung Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikong talasuyo ng Gino, puriyan niya yung Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikong espiritu at kalaudwaring banal, puriyan niya't ang Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikong sablang banal at mapakong baba, puriyan niya ang Gino, puriyan niya't parangalan, ang aking alanganggo. Paligayan niya't parangalan, ang gaman, kapilan. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Magsadya kayo, manalangin alang patugot, ban maging karapat dapat kong talakad, arapaning anak ning tao.
Ginuman tabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasaging may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, mingat kayo. Ay paboren, ing may pasoso kayo, king katakawan at pamaglasing, at king kabalisan, king pamanintun kabiyayan. Magkangdasa na kayo, ning aldoyta, eko makasadya. Uling datan niya, ing aldoyta, king erapyadyan, ding sablang tao, king mabilo gayato. Nya magsadya kayo, king balang oras, at manalangin na lang patugot. Ban may kasikanan kayong makaligtas, king sablang mga palyari, at ban makayarap kayo, king anak ning tao. Ing maip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. At happy fiesta sa mga kapatid nating miyembro ng COMI, Children of Mary Immaculate. At ito yung patron saint, Our Lady of Miraculous Medal. At kapag po ito yung pista, hindi pwedeng di mabanggit ang visionary nitong ating pinagdiriwang, si Saint Catherine Labore, Labor. Nakikita ko nga po yung parallelism nitong visionary na si Saint Catherine at saka si Daniel sa first reading. Pareho silang mga visionaries. May nakita. No? At alam natin si Daniel sa first reading, kung ano-anong nakikita. No? Kaya lang, mas nakakapangilabot ang kanya kasi para mga monsters na sa nakikita niya. Pero yun siyempre, nabanggit ko kahapon ba yun, na itong mga monster na ito tumatayo para sa mga imperyo. No? Yung mga bababagsik ng imperyong sumakop sa Israel. No? Pero ganun pa man, kay Daniel, natatapos yung mga visions niya sa magandang pangitain. Na yung tapos nito, lilitaw yung one like a son of man, sabi niya. Na, so ito pa rin nagbibigay ng pag-asa, lalo na sa mga Hudyong nasa exile sa Babylonia, tulad niya. Giving hope. No? At ganun din ang si Saint Catherine Labor. No? Ang kanyang vision, hindi naman nakakatakot kasi apparition, nagpakita sa kanyang mahal na birhen at nakausap niya ayon sa salaysay. No? At sa pagwawakas nitong kanilang dialogue, iniwan ng mahal na birhen itong medalyang ito na para isuot ng ninuman. Nang susuot ng ninuman, sila'y maliligtas at matatanggap ng maraming biyaya. At ito naman pinayagan ng obispo noon. Kaya nagpagawa po ng maraming mga medalya. At yun ang simula nitong pagsikat at pagtanggap ng mga tao dito sa Miraculous Medal, mga 1800s pa to, 1800s. At tinitignan ko nga po itong paralisi nitong dalawang visionaries. Naka-exile si Daniel, para siyang nakakulong within the walls of Babylonian Empire, and later on yung sumakop pang Persia. Na hindi na nga, nung maging malaya na nga po yung mga Israelita, sa tanda ni Daniel, di na bumalik sa Jerusalem. Pero sa kabila ng siya naka-exile, yan pa yung naging daan para itong mga visions na ito ay makita niya. Siya pa rin ay pinagpala sa kabila ng siya nakakulong bilang isa sa mga na-exile ng Babylonian Empire. Si Catherine Labor, nakakulong din, pero within the walls of a convent. At
Kung titignan niyo po yung buhay ng mga madre, para silang nakakulong, nandun lang sa kumbento, within the four walls of convent. Pero kahit pala nakakulong na ganun, hindi ko mo malayo sa mata ng tao, sa syudad, no? Hindi ibig sabihin na wala na ang Diyos, no? Kundi within those four walls of convent, nandun ang Panginoong Diyos, no? At ito nga, pinili si Catherine Labor para sa isang misyon, no? At ito na yung pagkalat nitong miraculous medal, at ginamit na kasangkapan ang mahal na birhen para dito. And then, tinitignan ko po yung ugali nitong dalawang missionaries. Si Daniel ay very prayerful. Hindi niya nakakalimutan magdasal. At talagang inuuna niya ang Diyos sa kanyang buhay. Sa kabila ng sila'y sinakop nitong paganong mga mababagsik na bansa, nanatili siya sa kanyang pananampalataya bilang isang Hudyo. Actually, nung hihulog siya sa lungga ng mga leon, kasi nagpalabas ng dekreto ng si Haring Dario na dapat siya lang, si King Dario lang ang sambahin bilang Diyos. Pero si Daniel ay nanatiling sinasamba ang kanyang kinikilalang Diyos, si Yahweh, dun sa kanilang, kung saan siya umuwi. May mga mainggit na mga kasama niyang naglilingkod kay King Darius. Nakitang nagdarasal si Daniel kaya sa kanyang Diyos na nakaharap sa, ganyan pala yung mga Hudyo, na pag nagdarasal sila, nakaharap sila sa kung saan yung templo nila. Saan man sila, alam nila kung saan yung direksyon. Kung east, west, north, south, ganyan. Kaya yun ang ibinintang kay Daniel. So, kaya dito makikita natin ang katapatan ni Daniel sa Diyos. Na tunay niyang inuuna ang kanyang pagiging masunurin sa Diyos. No wonder, siya'y pinagpala. At sa kabila ng nandun siya sa lugar ng mga pagano, hindi siya pinabayaan ng Diyos. At ganun din si St. Catherine Labor. Sa kanyang buhay sa kumbento, yan ang pinamalas niya, ang kanyang katapatan, ang kanyang kababaan ng loob. Alam niyo, walang santo na mayabang. Walang santo na mataas ang pride. Kung mayroon common ugali sa yung mga character, yung mga santo, all of them very humble. At yan si Catherine Labor. Ganyan si Prophet Daniel. And I think din tayo dinadala nitong dalawang missionaries. Tayo rin, na malamang nakakulong sa ating mga sariling pinagdadaanan ngayon. Kaya ngayon nakakulong tayo within the four walls of this pandemic. Hindi ibig sabihin na dahil nakakulong tayo dito, wala na ang Diyos. Dito natin mapapatunayan ang ating katapatan, ang ating pagiging masunurin sa Diyos. Dito natin pwedeng patunayan lalo that we are all humble servants of God. Bagamat kung titignan natin ang pandemic, parang yan, panahon ni Daniel, parang isang malaking dagok sa atin. Siguro si Daniel, hindi niya akalain na mangyayari sa Israel na bibihagin sila. Tayo rin. Ngayon, hindi natin akalain na bibihagin tayo nitong pandemic. Pero ganun pa man,
kahit sa ganong sitwasyon, God's grace is still very active. Hindi nawawala ang biyaya ng Diyos. No? Kaya itong pandemic nito, naway madama natin ang presensya, ang kalinga, ang pag-antabay ng Diyos. At ulit, naway ito'y maging pagkakataon sa atin para ipamalas natin ang ating pambihirang katapatan at walang maliw na paglilingkod sa Diyos. At mapanatili natin, tulad ni St. Catherine Labor, ang kababaan ng loob. Amen. Amen. Ngayon ating idulog sa painating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay lagi ng Diyos sa tulong at sa kasangkapan ng mga banal na tao tulad ni Daniel, St. Catherine Labor, para tayo rin ay mabuhay na banal at tapat na lingkod ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panuanan me, ingke kang balayan. Ginoo, panuwanan mo, ingke. Para king neto iglesia nin Diyos, agad nesa ng adalo king marayong aslagan, ing mensahe ng kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan mo, ingke kang balayan. Para ka rin pamuntok tamo, king kasalpantayanan, kaya palablabaning Espiritu nin Diyos, ipakit da sa katamo ng makananutang asane, ing katarungan panlipunan, at ing tunay lugod Kristiyano, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan mo, ingke kang balayan. Para ka rin pamuntok tang pambansa, ilasano, palupanin pambansa tang bayani, makasadya lang indahon doing karelang biye, para king kalayan din karelang sasakupan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan mo, ingke kang balayan. Para kay katangan makatipon keti, katalastas-tasano, king ing katimawan datang kapamilitana muning pamagmalasakit, din kay katang pamuntok politikal, nune munang dili, karing kay katang sarili, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan mo, ingke kang balayan. Ngayon ipuadwan tami sarili tang kapagnasan. Oy, pangatsibanwa, baligtan meng mitmong lugod at pakadulo, ining kaya kaming bansa, ay naos mo king kasalpantayanan Kristiyana. Ipagluhalo mo kami king sablang panganib. Banata lakad miya ing kayang bansa, king katuliran at lugod at kapayapan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dita pong makasadyang mag-offer talakad na lang. Makiabi tampong magkanta, king dalig para king pamagsadya karingahin.
Manalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang ginuiting daon karinggamat mo, kay kapurian ti kaligaya ning kayang lagyo, king katamoy ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubuktungan mong anak, tegulalin ning kayang katapatan, kimeto nga makapagmulalang paralan. Kabang darang may laki kareting ayon ng sakripisyo, may kabus kaya sana karing sablaming kasalanan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kaon timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos kingalangang gadlubos mayupaya, kabang parangalan miya ing na Birhen Maria. Mapalad dyan dili ka rin sablang babay, ing malabirhen na kaya kang piniling maging indu ning bugtong mong anak. King kayo pa yan ing Banal Espiritu. Ing Birhen Maria, maging tunay ning indu ning kaya kang anak, abit ng timong sala ning meto yato. Ulinita ka beri sablang koro, ring angeles ka ring banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, manalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyayin ng kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti, iti yung kalis ng kanakong daya, ting daya ng bayo talaga hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ng biye ting kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kemetoyatu, ban may ganap ya kilugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Kimpumapin na natin katahimikan, ganakan talang yan, sablang pakamalan tamong mayangon na biye. Ganaka mo na naman, din kapatid ming pepainawan at maninaing sibling miye, lalo na di Alfonso at Jose. Ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belang angga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu ko purienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayin tala pangabo sa mibog king banalan turog, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawin mi, bangking kasaupan, ing kekang pakadulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kekan temurin. Di po may kakapatad, masyata mangining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Meron Diyos, amilala ko.
Cordero ng Diyos, ing milalako king kasalanan ng yato. Nang damang mayaos king hapunan ng Cordero. Ginoo, eko matampang tanggap kay ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Siklahod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria, kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binilina
ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami, king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kaming grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata, laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulo, ampon mapagmalasakit, ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal a tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalad na. Ipanalangin nila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansamin. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi, nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, Birhen ng Miraculous Medal, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, nganing tinggap miya, ing sakramentong iba't banwa, aduan mingke kang pakalulu, parati kesa nang magsaya, king pamagmasusimi, king ligaya ng Birhen Maria. Atok yan mila sana rin kayang bakas,
at masolong miyagom king misteryo in kaya kaming kaligtasan. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubing nga lang kapaynawan, kanisablang pakamalan ng miyangon na biyo ginum. Nga nanangga mong sala, sunlagya sa karela. Ipaynalangan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat na mekona. Kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipaynaw sa aking kapayapan. Amen. Ipametyo ka banwa, misambanyi lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Ipamito ng lub mo ketisuli, pantibanwa. Ikakanan mi, kingaldo-aldo, ibiyan mo kaya kami, kingaldo ngeni. Ampon, ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol king tukso. Nunay kapos mo kami, king sablang maroka. Pagkanaka mo po, pag-alala lang sa Martes, November 30 dahil holiday po yan. No? Ilalagay na po natin ng umaga yung misa natin. No? So, 6:30 in the morning sa Tuesday. Okay. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kante mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayarinin kay katang kapag masusyan, anya umeta ng nganing luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat. Malo